Hindi naman ako sa nambibintang, sir. Pero napansin ko, parang lasing si Imboy. Tapos, kwento ni Baji, mas astig daw siya kaysa kay Imboy kasi nakatikim na daw siya ng alak. Pero sabi ni Imboy, masama yun. Tapos sabi ni Baji, astig daw yun. Well, peer pressure is common to adolescents naman eh. Maski sa loob ng school, hindi yan maiiwasan. But of course, we should also consider yung mga nakakasama ng bata off campus. Eh, paano? Nasaan ba ang nanay niya nung gabing yun? Sus, kaya kung kani-kanino sumasama yang si Abnoy eh. Yes, we encourage the parents of these gifted children to let their kids blend with the society. Pero syempre with proper guidance or accompanied by them pa rin para matutukan talaga. Kaya nga dapat hindi na pinapalabas yan. Tingnan mo nga, siya na ang bully. Kung dati ang mga abnormal na tao ang kinukutya ng lipunan, ngayon sila na ang bully. Marami nang naging insidente yang si Imboy. Pero hindi naman namin nililista yung mga ganyan sa logbooks ng barangay. At alam nyo ba, Chief, marunong na rin gumawa ng kwento yan eh. Si Abnoy! Sinabi niyo pa, gago yung abnormal na yan eh. Minsan, gumawa ng kwento na ginalaw daw ako ni chairman. Ina, buti hindi nakarating sa asawa ko yung issue na yan noon. Maninira ng pamilya ang gago. Alam ko naman ang karapatan ko, sir. Ina! Ina mo! Ay, hindi na ako natatakot. Possibly true. Probably. Kasuhan na ang dapat kasuhan. Managot ang dapat managot. Ano po? Sabi ko na, sir. May something talaga sila Aling Lisa at Chairman. Ano? Naniniwala ka ba sa akin? Eh, hindi ko alam kung kanino niya unang sinabi. Kaya kumalat ang issue na may nangyari daw sa amin ni Kumare. At hindi lang minsan. Ang nangyari daw. Wala nga akong pruweba. Pipicturan ko ba? Wala nga akong cellphone. Pero kapag narinig nyo kung paano ikwento ni Imboy yung nakita niya, posible hong hindi kayo maniniwala. Hindi naman ho sinungaling si Imboy. Anong hindi? Banyak yang si chairman eh. Tapos mabulaklak pang mga pananalita niya. So, ang kagaya ng sabi ko kahapon, di ba? Sinabi ko sa'yo, di ba? Na pati mga bakla, pinapatulan. At kahit tanungin nyo pa, Sa buong sangkabaranggayan, may something talaga sila ni chairman. Narinig ko na minsan tong si Lisa. May kung sinong kausap sa telepono. Hindi niya siguro alam na nasa taas lang ako nagkakape. Ang tagal bago ko na-gets na si chairman ang kalandian niya. Diyos ko! Kung pumunta ng barangay hall, Tama pag nakaspageti lang. Na damit. Nagbebenta yan ng kung ano-ano. Spaghetti. Ang damit niya. Beauty products po. Buy and sell. May mga panlalaki rin po ako, sir. Baka gusto nyo. Anong gusto? Anong gusto yung sinasabi ninyo? Sa tanda kong ito? Bakit naman ako papagol kay chairman? Bakit ko naman gagawin yun? kasi nga, siguro yung asawa, parehang sabong.
Kaya yung si Liza, Diyos ko, parehang kapit kay chairman. Pero, madalang lang sila. Si chairman, lagi yan kay kuring-kunan. Mas madalas sila magkasama. At sino namang makatiyang dilang nagsabi na may nangyayari sa amin ni Chairman? Ako. Bernadette Morales po. Feliza 12 Morales. years old po. 34. Armando Ako Acosta nga ho. po ang ina ni Bernadette. 32 ho. Dominador Calvadores del Rosario, Sir sir. ho. 28, sir. Corina Sanchez po. Eric, sir. Ha? Kapangalan ko lang yung chief. Rodolfo D. Munyo Jr., sir. 24, sir. George Single Atias. and ready to mingle! Unong barangay ng sir. Janet Moral. 29. Married. Ramona del Rosario Makinti po. Ako nga ho. Ako nga ho ang ina ni Imboy. 32 po. Married po. Seaman po. Opo, nangungupahan po kami kila Aling Mona sa second floor po. On that day, Nung gabing yon, everything went usual naman. Nag-flag ceremony. Tapos, nag-klase. Tapos, nag-recess. Tapos, nag-klase ulit. Tapos, nag-recess ulit. Tapos, nag-klase. Tapos, nag-dismiss. pasado alas 6:30 na nung napansin kong parating si Bernadette at Imboy. Narinig ko silang naghahagigikan habang nagagayat ako ng mga rekado sa lulutuin Sa ko. klase ko, with Jimboy, okay naman si Jimboy. Normal lang naman yung pinakita niya. Malikot, magulo, pero naipapasa niya naman yung seatworks niya on time. Matalinong bata si Jimboy. This school year, subjects ko with Jimboy: math and values education. Nakita ko nga ho kung paano maltratuhin ni Lisa yung dalawa. Si Bernadette at Imboy. Wala pong nangyayaring pangmamaltrato sa school, sir. Tapos kumain na kami ng apple na matamis. Lagi naman eh. Pero mas gusto ko kapag nagdadala siya ng mangustin. Tapos, yung buto, pinapakain namin sa manok. Ng apple, hindi naman nalulunok yung buto ng mangustin eh. Para kang si Baji, bobo. Tapos sabi ni Imboy, 7:42 na! Malapit nang dumating si Tito Manding! Mga pasado alas 7 na nung naririnig kong nagsisisigaw si Lisa. Ay, nako. Grabe yan magalit. Kawawa talaga si Bernadette. Pag napapalo niya yung bata, ay nako. Halos maglupasay sa sakit. Pinagsasabihan namin noon. Pero yung si Lisa nga kasi, minsan naulol yan. Tapos bigla naming narinig si Mama. Sigaw siya ng sigaw. Tapos, tumakbo kami ni Imboy. Nagtago kami sa likod ng sofa. Tapos si Mama, galit na galit. Kinuha niya po yung kutsilyo. Tapos si Imboy, tumayo. Sumigaw siya. Sabi niya, Tita Lisa! Wag po! Wag po! Lahat naman po tayo, sir, di ba? Kapag nagagalit, hindi naman po talaga natin napipigilan. Kung ano-ano naman po talagang lumalabas sa bunganga natin. Para mailabas natin yung galit natin. Di ba po, sir? Pero si Mama, tuloy-tuloy pumunta sa mga manok. Sigaw ng sigaw si Imboy. Sabi niya, Tita Lisa, kawawa naman po sila. Ganon. Tapos iyak po siya ng iyak. Pinapatigil ko nga po kasi baka paluin ako ni Mama ng hanger. Opo, yung ginagamit ko pag sinasampa
pa yung damit. Hindi mo alam ang hanger? Opo. Masakit po. Kaya bumaba ako para tignan kung ano yon. Naririnig ko na yung boses ni Imboy eh. Pagkababa ko, kinuha ko na sila ni Bernadette sa second floor. Pinakalma ko muna si Imboy. Nakita yata kasi kung paano pagtatanggalin ni Lisa yung mga ulo ng panabong. Maya-maya, biglang kumaripas ng takbo papalabas nung si Imboy. Nagulat ako. Susundan ko sana. Pero pinigil ako ni Bernadette. Sumisigaw na si Tito Manding sa labas. Tinatawag na niya si Balot. Kaya sumama na si Imboy sa kanya. Tinatawag nga niya si Balot. Sabi niya, Balot! Ganon. Tapos, sinasagot naman namin siya ng, wala dito si Balot! Po? Tapos po, tinawag ako ni Mama. Tapos may hanger. May hanger po ulit si Mama. Ayoko ng hanger. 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 Ayoko ng hanger, Ma. Ayoko ng hanger, Ma. Ayoko ng hanger, Ma. Mama. Sinusuway ko naman noon. Pero, hindi ko basta malapitan. Paano? Habang pinapalo niya si Bernadette, tinututok niya yung kutsilyo sa akin. Paano ko naman maisasalba yung bata? Karapatan ng bata na mabigyan ng oras para makapaglibang at makapaglaro. Karapatan din nila na manirahan sa isang malinis at tahimik na lugar. At syempre, lalong-lalo na karapatan din ng bata na magkaroon ng proteksyon laban sa karahasan at sa pang-aabuso. Sana maging leksyon ito sa mga magulang dyan na dapat inaalagaan ng kanilang mga anak dahil minsan lang silang maging bata.
Inyo pong natunghaya ng ikatlong bahagi ng testimonyo. Ang ikalawang yugto ay nahati sa 4 na bahagi. Kaya inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at i-hit ang notification bell upang maging updated sa palabas na ito at sa mga iba pang palabas ng Dulaang LU. Ako po si Dearna Len Barbin, isang resident actor ng Dulaang LU at gumanap bilang Teacher Christine sa Testigo. Antabayanan po natin ang mga susunod na mangyayari sa Testimonyo, ang ikalawang yugto ng Testigo.